Pwede nga bang baguhin ang contribution natin monthly sa SSS? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kung sakaling isa kang voluntary member, ibig sabihin ikaw yung naguhulog ng contribution mo sa SSS, pwede mong baguhin yung contribution mo any month. So, paano nga ba yun? Ito muna yung table ng monthly salary credit. Ibig sabihin, ito yon. At yung karampatan naman niyang contribution. Kapag naghulog ako ng 560 pesos, 4,000 yung monthly salary credit niyan. Kapag naman naghulog ako ng 2,800 pataas, yung contribution or yung monthly salary credit pala ay nasa 20,000 pesos. At nagagamit itong monthly salary credit pang compute sa magiging benepisyo natin. Halimbawa, sa maternity benefit. Katulad nito, ginagamit siya sa computation, sa retirement, sa sickness benefit, at marami pang iba. That's why, kadalasan, tinataasan natin yung monthly salary credit kung gusto natin ng mas malaking benepisyo sa SSS. Kapag nasagad mo nga yung monthly salary credit mo for 6 months, para sa case na maternity benefit, pwede ka makakuha ng up to 70,000 pesos or 80,000 pesos. Sa pension mo naman, mas malaki yung makukuha mong buwanang allowance mula sa SSS, sa sickness benefit, ganun din, mas malaki yung pwede mong makuhang compensation kung malaki nga naman yung monthly salary credit mo. At depende na rin yan kung nilakihan mo nga yung hulog mo. So pag-usapan natin kung pwede ka nga bang magbago agad ng hulog. Yes, pwede. At ang sabi pa dyan, for voluntary members, without limit in frequency and in number of salary brackets in a given calendar year. Ano ibig sabihin nito? So, balikan natin tong table. Ito yung contribution. And then, for the month, halimbawa ito siya. Nung January, ang gusto kong hulog ay 560. Pwede yon. Pero nung Feb, gusto ko agad taasan. Pwede ko nang gawing 2,800. Nung March, halimbawa, medyo hindi ko kaya yung 2,800. Pwede kong gawing 560 ulit or di naman kaya mas maliit ng konti. Pwede kong gawing 2,100 or 2,240. Ang magiging MSC niyan ay yung nasa kabilang column naman. Ito yon. Tapos, sa April, kung nakaluwag-luwag ulit ako, pwede kong i-maximize ulit yung contribution. Gagawin kong 2,800 para nga naman makuha ko yung pinakamalaking MSC, which is 20,000 pesos. So, pwede mong gawin yon any month. Pwede kang maghulog kung ano yung nakaya mo. At walang limit, ibig sabihin, every month, kung gusto mo pa bago-bago, okay lang din yan. Pero may condition dyan. Kung ikaw ay 55 years old and below, hindi rin nangangailangan ng written request or mag-abiso, mag-notify sa SSS para gawin yung pabago-bagong hulog o yung pabago-bagong amount sa hulog sa SSS. Pero kung 55 years old and above ka, pwede lang baguhin yung MSC once. Ibig sabihin, kung nagbago ka na ng Feb, halimbawa January, 560 yung contribution mo, and nagbago ka na ng Feb, hindi mo na pwedeng baguhin yung contribution mo for the next months within the calendar year. Kung magkano yung nahulog mo for Feb, itutuloy-tuloy mo na yung same amount na yon for the next months until matapos yung taon na yon. At sa pagbago ng contribution, isang salary bracket lang yung pwedeng italon niya. Ibig sabihin, kung nasa 560 ka dati, ang pwede lang na mabagong contribution mo ay one step lang, ibig sabihin 630 pesos. Pero kung dati naman ang hinuhulog mo na ay nasa, let's say, 1,750, ang next bracket o yung pwede mong mabagong contribution ay 1,820. Hindi pwede yung nasa 1,750 ka, bigla mo gagawing 2,800. Again, para yan sa mga 55 years old and above. Pero may mga exception dyan. Halimbawa, employed ka dati, magiging voluntary member ka for the first time, kasama yan sa exception. Walang limit sa pag-increase ng monthly salary credit. At ang isa pang exception ay kung sakaling nagkaroon ng higher maximum MSC. Sa ngayon kasi, nasa 20,000 pesos yung highest. Just in case na magkaroon ng pagbabago at magkaroon din ng schedule of contributions, pwedeng i-allow na makuha ulit yung maximum na MSC. Kung yung last contribution mo ay fina-follow mo na yung pinakamataas o naguhulog ka na talaga ng pinakamataas na contribution para nga makuha yung pinakamataas na MSC din. So, yun lang yung mga exception para dito sa 55 years old and above. Pero again, kung bata ka pa or less than 55 years old ka pa lang, pwede magbago-bago ng contribution sa SSS para nga naman mas mataas din yung mga benepisyo na pwedeng makuha dito.
Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!